sagadain nga rin ti surat. Ti pagkasaritaan, ni pagayam tayong Erwin nga napauluan, pudot, idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi, taorel na nakigtot ni nanang, itirapig sang inak panangibalibag, tirikap tiri daw iti kusina. Na! Laputot ka di man yung taulom? Ha, Erwin? Hapo na yung matinta, dadail yung matintiri daw, tibalay tayo. Talaga naputot yung ulok, nanang. Numabalila ko, mak. Pumatayak. Ay, Diyos ko. Diyos ko. Pabaawan niyo kung matipudot ti ulo ti anak ko ngayon na una. Kahit nanti pumatay. Kaya sino karta kahit mo papatayin? Dahil siya nga kalding na sino man dahil nga kalding nang... Kaya po. May anak ko pa. Kalma ka kadi Di ka marigatang agpungtot akasta. Napudot ti olom. Nga rarasok ti daram. Ay, susapong maatakan to lata, Erwin. Idaw dawad yun, pwede pa nakaatakan? Siya pa hindi mo gawam ngayon. Andiyan na masamak. Nasa sino nga min aking kalding, hindi nga kalding. Napantagan din inarap di ka. Nagmula ka iti kamutig, di kamutig ko ang manggapon nga dumakal. Kasano pa itang nga umangar. Umungar na di nga muna ka kamutig. Hindi to ta... Kinalding. Bakit? Pag kunam itangarod nga kalding, natuktalam ka din, anda pala sa jet kalding, nang malasing ko ti tugot ti kalding, malasing ko ti Arab ti kalding. Hubo na yun. Noong nandanon ko kumana dyan nga kalding, nga mga Arab ka nagiti kamutig ko, talagang nga tinagbatagbot ko. Kito tagbatagbat naman kit pabayanan na ka. Amin ko pabayanan na kanya. Jablo, di kito nga karuba, di kita atakalding na. Apay ka sa ano kung mga nakadanon nga rin sa dito kaldik. Nanang, saan nga napintas ti panang ipasok da? Saan nga napintas ti panang galot da? Nakalusot? Kahit dapat naman inharap di ka kamutig ko? Ulumos ka gudwa. Nakalawlaw ka nagmulag ti kamutig. Inharap da. Amo yun no araban, ti kalding timula, hanin nga agruwang ay. Kaputa na pudot, tingiwat ti kalding. Agas ti kinapudot ta ulumita Ay, susapo ya. Alaus na. Nileto'y danom, uminom ka. Diya kahit na nalamis ka danom, nanang. Anakor tikayat mo, pagkapem. Di kasla kaputot ti kape. Tibnukan niyo basit. Awan, agapot ti rep detoy. Agapot ditoy, awan ti ice na. Alam mo tingarod na. Ay, abo. Nagrigat kas ti kasadin na ya. Anak ko, marigatang ka tama nagpupudot ka man. Ada na itulong ita na di pa nagpungtot mo? Alaman, ada na itulong na di pa nangibalibag mo, tiri daw. Wala ka alis to magdadala. Ubaran to ba rin ka? Tarimaanin. Ay, apo kang kanahin kong ibalbalakad kang kaanak ko. Kinapudot ta ulong, kat pag-ung tam, nakaung-unget ka. Madit ugali nga na unget, napudot ti ulo na. Baka na ito tisang nga pangayatan, hindi ka di babae kang ka. Kinusilapak ni nanang iti dahil tayong bagana. Pagkunan nyo kasang nga kayat, ti babae, tinapudot, tuulo na. Kaya na, napudot, tuulo na. Kasi namayat kang kangaron. Nanang, awon pa'y tinarim ko Anak ko mkidi Munot tao mo. Anda ko manubya mo, anda ko maasawa mitan. Ang ko pa'y nasarakan, ti babae nga makariknak, ti ayat. Huwag gaya. Tekapsat ko. Katsampa nga si Mang Patanga nagtrabaho. Madam na ba siguro alas 6 no natin malpas da nga pagserrada di pagtrabahuan na di department store nga pagtrabahuan na. Nananabaw ka din direct na uminom ka pa gusto na kita hindi kita ko dumang tarakan ko kaya ano adan tumanin makita mo dito pagpungtutam ang mga sumuro man na tapudot ti olom. Nangarot kat datot ugalik. Alisto ang bungtot.
Napang ko sinugurado manong namin na sa rakmat laeng ti pangipukpupukak kadigiti taraken ko nga manok manong nami. Sino nga taraking kalding ka na ijay? Babang kumagiti ka sarita. Imaguri ka. Baka sa balik at panagsinumbat uno pa nagsumbat na. Tamangan no pumudot ti ulok at naghapakampay. Manong tinanog kami. Saan ko rin patpatuloy manong. Namaminsan kitusto ti ko na ninanang, narigat tagpungtot, narigat ti alsto, pumudot ti ulo na. Ta nagrigat ti agungat, taman. Mamong, doon sa duma. At namat pagsayaatan no, naungat ka. Tano dilawam na tayo aramid ti padam nga tao kat agungat ka. At na posibilidad na, nga nahanan ton nga ulitin. So, mabaling ko at kading ipukpuk ka. Bayaman. Tayo doon na maramid ti panagmimiting di kiti bumarangay kas kada kami nakita na. Datan to ti resko no, apik hindi kami na. Saan nga mamulta di kito ito. Nga tarakita ka talaga in-report ko na di akalding. Tapos nila kat mamulta. Pabayadak na nadadayo nga paset kamuting ko nga nadadayo. Karabian na manong nemi edit na nakapangan kami dananang kinigreta nga kabsat ko itagtintinulong nga nang naginaw ken nangurnos iti kusina. Iti adagdag tugtog manong nemi tiri daw. Sino dato yan nga karuba? Mawid lang kumayakon. Iduloktak manong nemi. Sino ka? Nembag nga parabim manong. Sino ka kunak? Jimmy tinagan ko. Ano masapol mo? May ko kumapasyarin ni Greta. Kinitak ngayon pababa ngayon pangato manong nemi. No may ka pumasyara din ko. Ikalikago mo mat kumatag digos. Ay, nagdigos akmat manong. Belord gas lalangam di hangang digdigos. Ay, napugutak lang namin manong ta. Magagara kita talon. Manalon ka. Wan, katsyak, agbangbang ka kakamit. May initan akbat, nalakpat ka na po. Asino na ta, sa ngaili manong. Jimmy kanot na gana. Umay na ka pa siya rin. Pastor ka mo kumaa. Sumurek ka. Pinagtugaw ko manong name sa akmat nagtugaw. Apay. Hindi ko mag-greta ti kahit kung kasango manong. Apay may lerjek ka kanyak. Kahit no'y magkakanyak kayat nga sangun na ka. Ay, manong nga naman daytan. Pasang edit tao. Kasi namin lang alat hangang digdiwos. Hala ni manong. Isus apoy. Gura ka. Ti makberak manong nemikit inawid ko ni Greta. Napang kami ti kusina. Amin manong. Tsak kayat. Nga dayja ti paraken ka. Hala ni manong mo. Apay nga di mo kayat. Takayat mo? Tsak pa yan mo. Nga magagagay angat sangwag. Gapato may nakarot pa siya rin. Nga dito naglagay mo ha. Tsak kayat nga iso. Ti paraken ka. Ha? Ikasan no, marik na kayo tak mo. Uray! Basta! Ay, nakuha niyo agkap sa taya. Ni man manong nanang tapakibiyangan nak nga ako. Napakibiyangan manong nak! Nakasag pungtot man at dapat sa nga ili. Nyagdado nga. Agreklamo ka? Mananulawan ko naman natan. Oy, anak ko maya, Erwin. At dapat sa nga ili ngagpaiso. Apay nga, naputot man ng taulam. Tagmat ka ulo at anak yo. Manong nak, katulong mga dumngag ka anyak. No ko nak nga kayat dahit nga lalaki jak kayat. Namunat impang ngigipay. La? Lagi ka sangwanan. Nimsang ka agbaybayag. Pag-awi na magsikod. Paunay ka matan manong. Alayin kan!
Nangarot si nango manong Nemi. Gani, sinasermonan nakmanin ni nanang. Di ka mabayin anak ko, di ka mabayin, di ka mabayin. Anak ko, mat kabayin ko. Wala ta, ibang pangig mo makid din, taray dyan nga sa nga ilit, aading mo, nga saan mo kahit suna. Kadala nga ba't ka, daking gaman kita nila nga na. Ape at daya tila nga, di pa kakitaan. Uri kas tatla nga nang agpeso ng singpet. Hangas keng ka nga naputot ti ulo na. Ay ha po ya. No sikat makasta, anat marik na. Ano nga makasta yung magbagayo? No adnan tumating kapasyanan, kaya ipangigdan to keng kakasanta kaakayat. Ano marik na? Siyak di makapungtutan na eh. Loko ka. Kaya palang, kaano palang nagrugi ka, pungpungtot. Gusto na ka raw din. Baka takay di ma-high blood. Ikatay mo data nga ugalim. Hanggang makatulong kay katikasta, makapasakit ka. Agbaling ka abastos. Gusto nga raw rin, na kayo matintag high blood. Alustunan. Sana nga nagtimagpay ni nanang manong Nemi. Damdama at pakpakadan manong Nemi ni Jimmy. Nana, manong, inakon. Oy, kasaan ka itong susublin? Agsubliak naman ni manong. Ngabot na pudnot panagayat ko kini Greta. Ha, padasim tagsubli. Ikamata, ikamat ko king katibala daw ko. Alda na ito, ni manong na, ala. Ang angaw ko lang. Mabali niya yung angaw tikasta. Alay ka nga Roden, Jimmy. Uwen manong, inakon. Ang katag sublit. Nagsubliak to ka ni manong. Makapapungtot kan makapakatawa manong Nemi dati style ko kano. Manong Nemi, hindi ka mo no apay. No jak kursunada talaga nga jak kursunada. Agasam na nagdigos ka numan. Ngayon lang nga natin saan ang digdigos. Aging kang sinermonan takmanin na kita agina. Tikabsat ko kininanang mano. Ngayon ma, pinanawa kita. Inak maturugan ko. Ito na minsan nga aldaw manong Nemi. Adda umay. Dito'y balay, awan ni nanang. Ape ka di nana, ano masapol yung ni nanang? At nga rod binulod na idi nga bigao. Anak ko, katumay ko kumaalain ta. Masapol ko. Bigao. Anat lang nga di bigao? Jay lang nga jay kawayan nga na aramid abigao kasat lang nga na. Saan nga napintaan? Saan nga na barnisan? Haan? Aguro ka, tasapulan. Yung kaputawan, tsakpat masapulan man. Nanawa man. Ay na, pakita ang basita na anak ko kat masapul ko. Ay nakarot mabaling ko kinawa man. Tsakpat makita. Ala. Pabilit yung amin. Dakit sumrek. Dakit ibang sapul. Ay. Haging sumrek. Sakit din pagsapulin nyo? Oo, matitoy. O, tsaka patamot na yung duli ng nanang ko. Orahin yung nanang ko. Ngayon mabali mo ba't guys sarita nga na siya at anak ko kata bakbakat anak pa ka sa sarita. Bakbakitan ka nga paiso nga makulit ka. Awan ko naklangaro din, jak makita, jak masapulan. Ipapilit mo pa lang sa pulat. Awan lang aro din, iba kang pala sa pulat. Po, nakabutbuting kamat barok. Ay, sa hapo kaya. Natanggad dumat kami ti ulam. Alalang inakaro din, tagsubliak to ang dananag mo. Kasta! Di awang kumahamo ko ng nangag, di bukaw ko, na yung mga dagos na nga ag-awit kan, tagsublikan to ito na daninanag ko. Po, nakabutbuting kamat, gaya man anak ko. Alag, din kakit din, nato pala sa am. Tunokon. Papaw na yun, nakalalis to, paiso ngagputot manong. Diyan kami kaya datay, ibagak, ipapilit na. Manag ipapilit. Sakit din na pagsapulan na.
Wala ko makita ko. Iya po ya. Diyos ko ya. Iti na minsan manong naming umay panagpasyan ni Jimmy. Inaldawon aldong imay manong. Alas 3 nga tayo ti malab. Sumalugak idin manong naming amapan iti bangkag. Dahil nalamisin ti darang ti init. Hindi ta mapasungata kisuna. Daman da ito nga Jimmy nga slasang agdigdigos. Naimbaga mo manong. Anak kumat na imbaga malumita. Ay, adain tugot ko nga kwa, merienda, abagiso nga alas 3. Di na akong paspasuksukan na nyaman na nga merienda. Diyak ka di man ko na kang saan ka doon nagsubsuble. Patsam nga ron nga darito ita ni Greta. Kat alas 3 si Malan. Imbaga na ngamin nga saan nga si Murek ni trabaho na. Sumamok nga da. At dagayang pagtintinawagan nyo, pagtintinaksan nyo. Uy, Manong. Mabaling ka di, Manong? Kit mo saan ko nak? Manong, Erwin. Ay, apa, ano yun, Manong na ya? Padanunam ka di, ni Jimmy. Gaputad na merienda, kasta? Kadi, merienda, agsasango da, aming kadananang. Uy, ba't kami nanak? Dahit na ka manen. Di ka mamanog ang pungpungtot. Baka mo kayo malangin. Kinunak manong naimik at napanak itilikod. Iti sangot ti balay at takubo manong naimi nga naiyong piriti poon ti mangga. Pukpuk kawanda. Erwin, umaykan. Umaykan maging piriantan ako. Mayat kang ka dato, ita ako Ice cream dato. Ice cream? Mga na kahit ice cream. Ayan, kahit mong ti apa. Nanang met. Ano ko rayo? Apa? Kahit mong ti apa ko lang. Api kahit mong apa? Ti apa, ti ice cream. Nga isot ti pangisukata. Ta isot ko keng ka. Hanya ka dato anak ko na. Ano malano? Apa. Sarap po. Apa ti kwa. Pangipanak ti ice cream mo. Wano baso. Wano bread. Ganun na pinpinas ka di. Agdabad-dagan ka. Naipamuin ta baso. Ito eskodilya. Ito pagkapyan. Adado. Ngayon may ipamuin ti apa. Basit Hindi bread. Basit. O sige ka. Talataapan. Talaga nga makiapa ako. Ay anak ko. O sige. Ay mabaling ka di manong siya ti mangkaragay taapam. Taapay nga sika. Kahit na paamuan. Kahit mong ibagak to nga kayat kan nga baling ka kayong. Kidawag salsalud-sudak lang no kayat mo. Igamam ti apa sa akong tukanen. Hanat adamat ko na papel na. Oray pay. Talaga mga aslahang nagdigdigos. Sikat mangigam ti apa nga kalat. Aniyakit dahil ito yun ang anak ko. Umot namin manong. Kadabay. Salsalud-sudak lang. Kaya namay-mayat ko mamad no kasaritam. Ibagam tinasyaat. Kita magbagam. Tay hanga na binubukaw. Hangin na ungat. Kasi ano ko mga rot. Pa nang ibagak. Igamam na taapa. Sa kuntukanen. Sika nga. Aslalangan at hangag digdigos. Kuna kuma? Nadya lang anat kaslang digdigos. Ikatam ka nadya manong. Nakamamayin ka ni Jimmy. Ang digdigos mo di son. Apa nakita mo nga nagdigos? Manong, diakon ti babain. Okay lang kanya. Maawat ako ni Manong Erwin. Maruwamak to. Ano dikit mo sa akin? Nga maruwang ka no? Masigurado nga maasawam ti kapsat ko? Kahit makiden na kayo to kada kami kininanang? Kahit kang kanay mo tumangit kas to nga puto ti olok? Basta? Pagbalinak to latan kasla na pintas nga sa miweng. Style mo? Tikas lang panangay ayom kanyak tak tumangay ayo basta hang kakayat. Gapot talang ang tikas lang ang agdigdigos.
manong nemi adukit adupay dagiti kapudot ko. Adukit adu dagiti makikigtut kanyak manong nemi. No parang iti bangkag dadalang umas asibay ka dagiti mulak nga nateng manong nemi at atapag latamatan nga uray na lang awanak uray na lang awan makakita kang kuwanak at agnaten. Yung ti pagpintasan naman kiti manong nemi kat awan dagiti mang tutup kanya. Tamabuteng damat talaga tadakkel ngamin ti bagi na bisketa. Sundo ko ma. Sa bagay umot pa kita sa rakak nga mang nang tutup kanya. Kaduan naman nga dagiti babae, babakat. Ngayon ti amang adamakang nga asawa na, wano anak na, dakam tagkalaban. Ngayon da jay. Saan kayo bang lata ni nanang manunemi kini Greta nga ikatekon kasta nga ugali. Aging ka manunemi iti maysang aldaw nga nagpasentruak iti ilimi. Kamkamang iti highway manunemi iti pangalak iti lugan ko. Hindi adda masabat ko. Mahal bigbig ko. Ni Jimmy dahi di lalaki Nagkuri ka. Nalapsat nga babae. Di ka kuy-kuyog na. Ne. Ar-arman na ni Greta. Kalpasan na. Adda madgayim nubya na. Nagkuri ka. Makaraman kanyak dito nga lalaki. Nagsardengak manong nemi. Kaya di makaasadagdan. Jimmy? Ay, manong Erwin. Nagsardeng da. Kinitak ti babae manong nemi na lapsat nga talaga. Ar-armam ni ading ko? Nga madamad gayam girlfriend mo? Ay, sanggo a girlfriend, manong Erwin. Manang ko. Ha? Manang mo? Owen, iso ni manang Gina? Kaya muna ka rin na manang mo. Ay, manang ni manong Erwin. Tay kabsat ni Greta nga armag. Manong Erwin ni manang Gina. Mabalin ti makialamano, ading. Ading ko na magkasadartan sa amin. Ay, Gina. Sige, mabalin. Kat raip dagi nila kulap mi manong nemi. Tas lakla imamo. Kasla nagkatipudot ti ulok. Mabaling ka di nga mamuan no. Awan ti mangiparid no. Umay kanto pasyaran. Sa Jabalayo, Gina. Kaya naman no awan mo ti mangiparid ngumay nakpasyaran. Baka kakit no adda nubyam. Ori salsutong gini Jimmy ading mo. Awan pa iti nubya. Tiyak pa nagkanubya since birth. Hanga istorya na ni Greta, Jimmy. Aman manong bagbagana. So nga awan nubya na takwa ko na. Ano di magana nga rason? Awan kanubya ti ararmam. Isoong pati nubyam. Awan sa bali nga rason, no, apay? Ngayon baga na? Ada, baga na nga. So nga umpay nubya ni manong ko ta, kapati kasta nga kinapudot ti ulo na ko na. Haan, ti kinapud na. Awan pa talaga tinarim ko. Kaya mabaling ka di, Gina. Ngumay kanto pa siya rin. Kaya umay kanto manong. Sige, labsad na kapay kat ni. Napudot? Hala, sige nga rin. Baliwan tayo nga rin tagsasalita. Ito na umayak tumat sa Jabalayo. Uwan manong name kinapudno na kat adumat di dati babae. Ngamjak awmat mapangko armen kadakwata ta awmat kursunada. Ngamit talaga kursunada. Wow. Ngam maguri ka. Saan nga nga kipulpulong ni Jimmy kang kuhana? Nga papabainak? Nga bagbagak nga isunak at kaslaglang lang sa ang nagdigdigos? Hanga tanga kipulpulong? Baka ibaga naman nga manang
hamusong batan deta nga manong Erwin gabuta madit ugali na baga kunana. Manong name ti mga sangarot nga sardam agrub-rub watak. Oh, itamang pa eh. Erwin, nanay, papanam. Diyo ka di kayat no ibaga ka na kayo nga damapang kupasya rin. Tapno umuno na ako lagasawang ni Kreta. Sino ti mapamuar man? Sino nga agpeso manong? Dinamag ni Kreta. Ni Gina. Sino nga Gina? Amo mo? Oo, mati amo mo ka Gina. Di mo amo mo ti Gina nga manang ni Jimmy? Habang katawa ka. Hanggang may nakit-kita ni manang Gina. Ang ibagbaga ni Jimmy nga duwadamot nga agkabsat. Nagbinaligtad nga rod. Duwada nga agkabsat, lalaki kan babae. Nga Gina una, ket babae. Nga Gina at nagan na. Hindi ito tatata, duwadamat nga agkabsat, lalaking babae. Iso na lang, lalaki tinauna. Eket, nga tat resulta na no mapamumut arman ni Gina kabsat ni Jimmy. Anit ka ito sa una na. Amang mat na nagipulpulong ni Jimmy kay ni Gina. Nga pinampabainam ni Jimmy. Nga nga tamat no ibagan tumit ni Gina nga langam tikas lasaan nga agdidikos. Dito ikaw nadan nga karma anak ko. Dito nga ron ti kaamak ko itay. Kamangan no hangko manubya ni Gina no. Nagipulpulong ni Jimmy ken kuana. Ngim amuyo nanang Greta ading ko. Saan ka din nga adamat gundaway ti tao ng agbalbaliw? Ay niya ti kahit mo sawan. Kaya dahil malatag kong ko na nga ikatay ko ti ugalik nga nalisto ng agpungtot, naunget, nga di na pilyan di kiti bagbagana nga makapasakit nga balikas. Di yung kayat nga ikatek. Kayat mi unay Ket saan ka din nga adamat gundaway ko mangikat? Hindi ko mapailang anak ko. Anya ti amuyo. Gapo kinayat. Ket maikak detang ugalit nga alisto ang pudot ti ulok. Nagsaya at launa yan anak ko. Ang kasanong arodan no paayan na kanto ni Gina. Isublimit ti dati nga kinapudot ti olom. Daw-dawat yun saan nakapaayan ni Gina? Manong, nung harod, maamuhan ni Gina nga parparitam ni Jimmy o may dito'y balay. Kapag sawsawam, amang amit no, di nakakayat. Baka ko nana, no di mo kayat tikabsat mo. No, di mo kayat tikabsat ko. Di ka mat kayat. Ngorot ko nana. Isungarod nga ko nakading ko nga antakarbagak ngagbalbaliw. Ibagam kini Jimmy nga manipot ita saan kun nga paritan nga mangpasyar ken ka. Tapno dinakbat pa sa paritan nga mangpasyar kini manang na. Inakanak nakasimsimple yan. Sige. Di kahit nasawan manong. Kayat mo ni Jimmy. Kape nga siya. Sika tas sika korti ar-arman na. Anti kahit ko sawin kayat mo ni Suna para kanyak. Kahit mo kayat mo ni Suna, di kayat mo. Nasiyad nga rin na kasta manong. Taapay, ay-ayatem ka din ni Jimmy. Parang tak ko mga rod nga aklonan. Di aklonan mo ading ko. Aklonan mo. Tapos hindi ka stakit ison tumatintimang tulong kanyak nga mangharap kini Gina nga ading na. Ay manang nako. Pinasir ko nga rod manong name ni Gina. Iti day di nga rabi ket ni Jimmy tinangilukat iti ridaw. Oh, manong Erwin. Sige kayam.
Napag nga rabim, Jimmy, akit kastamat. Umay ko kumapasyarin ni manang mo. Ay, makapauyak. Ada ka di iso na? Ada. Di na ka di pastriken? Siya ka din ni Manong Erwin nga kamsat ni Greta? Siya, kapay. Ada nagbaliwan tila nga? Awan nagbaliwan tila nga, Manong, ada nagbaliwan ti buses mo. Ah, talagang ada nagbaliwan na kabutam. Kahit kung nagbalbaliw, Jimmy. Luan niya man di kita kakasakit ng bagbagaking kayo di. Pasensyakan. Ngam, kahit kung nga, ikatindata nga, ugali ka madi. Kaya na siya taon na yamanong, nukusta? Baka kahit mo tanga mapanpasya rin ni Greta. Ahon makaiparit kang ka. Amom ko na. Amo ka makaragsakan dito. Sa mukha din nga paritan ni Jimmy nga, mangpasyar kanyak manong ko na nakit. Saanin? Kaya't mo nga, isuti para kanyak. Ano talaga nga yata, mapakit nga saanin, kunakmat. Kinapudno na manong ko na. Plano ko na sumbatan ni Jimmy ko na. Agbeso? Ang Erwin? Uy, peks mo no. Nasya to na yung kasta. Di ka, agabirat kami ng kapsat. Agabirat kami ng kapsat. Uy, mamunod kasta, di ba? Napintas unay. Kabutawan tag-gaapa. Kapsat mo, ti asawak. Kapsat kumet, ti asawam. Nagmahitan niya. Nagmahit ka din. Sumari ka nga rin, Manong. Manang Gina, ada sa nga ilim. Ni Manong Erwin. Urayim lang, Manong tayo nakagrubuhat. Tapa pa nang, kaya nagpasya rin. Ni Greta. Bayaw. Si kamot na nagkunangan talaga nga kayatnak ni Greta nga plano na kung nga sumbatan, di ba? Gawin. Ngem, handa ka mo na yung kinimanang mo, ha? Nga agasawa. Dakam tumad lang kinimanang mo tumuna. Tatakam ngerti na. Wan bayaw. Sige. Nagrubatak tayo na kung sa Jabalayo. Umiyanak Jabalayo, bayaw, ha? Ana. Umiyang kamad dito, bayaw. Awang ka doon ni Manang. At siyempre, hanggang tumat makapagpakada, noong ka ng awanak. Tawang ka doon ni Manang. So, kadueng kantulat, kadueng kalatan, kunan naman ito takad kadueng, tumatan ni Greta, tunig tisalid na. Naman ko ng bayaw. Umayat na bayaw. Si Mangon ni Gina kanyak Manong Nemi naglapsak na talagang mabahay na ito. Medyo chubby ng bagay kang kuwana. Marnag ka nga mo. Mangrabaw kang kuwana mo. Ore lang gargaragan kang tireknak, Manong. Impay pa sumaya. Ito yung may magpasyar kanya. Owen, gabot na talaga nga na inlabak ka. Na love at first sight. Tamamati ka kadikari kita ang love at first sight? Erwin? Yeah, mamati gabot ang isot mariknak. Agayat kan kanyak. Ore no saan nakpaingam amunay. Para kanyak at ore sa mong ibagati kinasesino. Pacheck nga. Nasingpet ka. Naemma ka. Nagagat ka, naanos ka, ken naimas ka. Ay, naimas ti lutom. Katsyak, ore sa mo kahit nasalutsutan, kahit kung ibagakan ka. Napungtutak na tao, alis itong agpudot ti ulok, naungetak, Jak panunutan no makapasakit.
Ti ibagak ko unusan. Sakbay ng ibagak. Ngaming karik, manipod na mamuka. Ing karik, manipod na riknak ti ayat para keng ka. Dagiti mading ugalik, ikatik. Numabalin ka tsak pulos kayat tagunget. Tsak pulos kayat tagpungtot. Tsak kayat nga makasauak kan makaaramid tak ti pakasaktan ti patak na tao. Nang narunay ti patpatek ko. Amom Erwin, saludalang ka. Apay met, gabat ti mismo iti sangwanak ket imbagam ti pudno nga ugalin. Irin to tado di kita agar aram dita. Nga ibagada na singpet da, na napunot panagayat da, natungod da. Ngem gayam ket itilugudan ti amin ket adamat bading ugali da. So nga, magustuak di magap. Kaya't nangasawen, anugutem ti madingong galim sa mo ikaring ikatem. So nga rin, tsakon kaya't tagpungtot. Nagri ka tagpungtot. Madingong gali, tinapudot pa nagululo na. Apay. Ado dagiti yung pulpulong ni Jimmy kanyak. Tamanipod iti dam amuka. Nakaslag kursonada ka kanyak. Nga kasla mariknak ba't nga ano anyat mariknam kaya sumat na mariknak. Ado yung magbaga na kanyak. Kang kanayon mo kanong ibagbaga kang kuwana no kas nga pasyarin na ni Greta nga kas langam ti kas sangag digdigus. Sa mo iprangga kang kuwana nga. Saan na asa mo kayat nga para itikapsat mo. Isungar na ko na, nga impudnok yung kadagos ti ugalik, nga ikarik kita nga ikatek. Isumad ako na, nga magustuak deta sa lutarak, iti panagpudnok kanyak, kat mamano ti kasken ka, nga anugutan na tibid na, ikarina, asan nantun nga ramidin. No kasta, nakapasa akon. Balinin, ti, mangibagay iti I love you. Huwag gayam. Iso nga nagdardaras ni Jimmy nga nagrubwat tanang ibagak kami kang kuha ng arantan ni Greta ti mga klon kang kuha na. Karimbaga na. Saan nga gawid ita nga rabi? Gabuto umyan ka no sa Jabalay. Ay, sino nga tikaduak dito eh? Ala, siya. Ha? Noong yan ni Jimmy Jibalay, kat kaidaan na tikapsat ko, umihanak mo dito balayo. Takaidaan mo tikapsat ni Jimmy. Oh. Namayat ka? Ala. Nuti mo kaya, di panawang ka. Kawid akon. Sino ka nagkadok dito? Mautay nga kang may mesa. Kit ori no adda, ori adda ni ading mo, agbay masak ang tumatiunig ti silad mo ah. Ori agbay masak tunig ti silad ko, no amok nga adda ni ading ko ti bangin na silid. Managkikitutak namin terapi. Di ka doing nga ro din. Wanan ah, nga pa yung nga ron. Kit no kasanot marikrik ng kastamat ti marikrik na kenga. Mabaling ka nga ro ting narakopen. Itay pa lang ang urakat. Sigaro ko pag-uro na. Naging inarakop kami nga naging inagek manong name kini Gina aging gasami na pupuutan no kasano ti dadawnon mi ti uneg ti siled na no kasano nga da kami tirabaw ti kama nga lamo-lamo kami nga agin ginabo agin kinagat agin inaprus manong name. Ket talagang saan nga nagawid manong nemi ni Jimmy. No anya nga ta tinaramid ko ket inaramid mi kini Gina kapsat na. Sigurado agas tamat tinaramid na kini Greta kapsat ko. Tilo ko na dyan.
Agure ka, no kanayunan na di kapsat ko. No manungarikos, alagat kasta magtiramid, iti kapsat na. Aya, balin-balin sa kunada. So nga halos nagpatpatnag kami manon nemi kay ni Gina nga nang nanam iti diro ni Ayat. Iti pinagtipon ti Ayat na ken ti Ayat. Iti ababang padnao manon nemi tumikit forward. Talaga nga kami tinag-aasawa. Inasawak manon nemi ti ipag tikapsat ko. Inasawa met nakiasawa met ni Greta tinagbalin akayong ko akapsat tinagbalin na asawa. Nag-aabay ti balay mi manong nemi kaniti family house mi nga pagigyanan ni Nanang. Ore sa mi akang balay ni Nanang ngem umay na kami sarong karang natultulungan nga mga aywan kada kiti apu ko na kada kami kini Gina kenti apu ko na kada Greta kini Gina. Manipod met idin manong nemi ore rombeng ko mga makapong tutak nakakontrola. Terterdik nak pagkalmaik adagos tiriknak ket napakumbaba nalailo na taabalikas tinak ibagbaga. Nagbalinak tagidin manong nalaing agbalakad kada kiti addaan ti problema ta doon ka kiti umay nga hangag kasurutan nga gasawa ket umumay da kanyak ata adud da kapadas nga nalaing kanong agbalakad nagpintas kano ti panagbalbalakad ko ket masulbar ko tanyaman nga problema di kiti agasawa may sa kanong nga nalaing nga troubleshooter seknan ti relasyon. Dahito nga rin ti pagkasaritak manong nemi kat sabi ko matad na ibatik nga adal liwliwak in pagsarbingan tibiyag kada kiti patak nga nagbuya. More power to your program. Ito yung nga rin nga paghayam mo Erwin.